Dahil ang pahat ng pahat ni Shero Madre, I can. Kailangan ko ng Shero Madre body pics now. Hindi! Not a man hater, pero gusto ko na hybrid na boyfriend. Yung kakausapin ko lang ng 10 PM. Kumusta yung mga katsin? Ako kapag si Paolo at gidadaan ng mga memes ngayong linggo. Atin agad simulan. Sana okay kayo ngayong bagyo. Check nyo inyong mga supplies. At maganda pa tayo sa mga darating na bagyo ngayong taon. Atin agad simulan. Hanggang maganda girlfriend pa tawag nila sa'yo pinakamaswerte. Oo naman! Pakialam ko sa nararamdaman ng iba. Ito bago ano na naman to. Bagong term. Maswerteng kumag. Parang version lang din nung pogi ba yung boyfriend mo? Mabait siya. At least may jowa, di ba? Dapat ka pag-aralan pa paano nagawa yung Riz na yun. Ang mga nagpapakala lang yan, yung mga inggit. Okay? Kung may maswerteng kumag, meron namang hindi swerteng amag. Mga inaamag na. Kanya-kanya yan kung pag-inggit-pigit din. Kala ko sigbin, CJ pala. For me, it's okay as long as my girlfriend is pretty. Pretty is subjective din nga eh. I don't care what other people's opinion. Proud to say I'm lalaki as kumag. Okay? Good job. Naging maswerteng kumag din sa kay Pope Rascal. Hey! Let's go! Grabe na ba halik nyo? Ang bagal! Pucha, parang isda. Dahan-dahan pa eh. Totoo ba? AI ba yan? Pakiulit kayo. So yung may sasampalin ka. So yung ganong AI. Nice one. Congrats. Pangiti mo ko doon. Sunod. Nakita mo yung jowa mo na may kasamang iba. Oh no. Maswerteng kumag of today versus maswerteng kumag in history. Maswerte siya kasi nalaman na niya. Di pwede na niya palitan, di ba? Pwede ka na maghanap ulit. Bumalik ka ng gym, workout ka, palakasin mo yung sarili. Pagbasa ka, di ba? Pahalin mo sarili mo muli. Walang masama dyan. Napaaga ka eh. Napaaga mo nalaman, di ba? So mature, just laughing, no fights, no scam, just pain. Shinra. Shinra. Malalaman ng buong Pilipinas ang tunay na pighati. Nalala ko, nakakanood lang din namin, i-rewatch namin yung kay Pain eh. Tayo na, dalawang pat. Isang good ending Naruto, bad ending Naruto si Pain yun eh. Pero pareho din silang prophecy, child of the prophecy. Pero Shinra Tensei. Di ko alam, baka ang plot twist dito, eto si Kuya, ito talaga yung jowa niya. Sa hanap niya, naghahanap ng naman. Bye pala, bye na bye. Sunod, nasa na kaya yung maswerteng kumag ko? Tagal dumating. Ikaw yung kumag te. Baka utak talaga ng tao sa TikTok. Baka sa TikTok to nagsimula. Tong kumag build na to. Di ba ang kumag, di ba negative yun? Kumag sa Tagalog, lazy idiot or worthless person, a tiny insect, or na less common, fine powder on rice. What? Ano to? Fine powder on rice? So alam ko na panlait siya. Pwede ko naman lazy idiot. So bobo ka na nga, tamad ka pa. Paano ka magiging bobo tamad? Kung yun na bag mo, isa body, men. Napakahirap bumingwit ng body. Paigit lang sila kasi kahit anong gawin nila, di sila makapag-bag ng isang body. Di nila ma-risk. So tatawagin na lang kumag yung mga yun para ma-project nila yung sama ng loob nila sa iba. Inggit lang yan. Pikit, sunod. Napakalaking piniki. Paniki? Saan? May paniki na umaga? Pantiki! May ano ba? Pangalawang linggo pa lang tayo ng No Not November. Tumigil ka. Pang pipi! Mas maganda. Pangkiki. Ito pala mas maganda. Pangkiki. Sunod, kunin mo na. Norman! Anong ginagawa mo dyan? Same na sidewalk ba ito ng lakad matatag? Normanin! Men, Norman, pampalit ng baywang at tiyan 100 times baywang. Yep, manliliit talaga ang mga mag-slide sa DMs niyan pag nakita nila to. Ito-train niya siya para maging isang maswerteng kumag of today. Congrats. Ito na ako pag nasa 3rd week na ako ng No Not November. Di ko nakakayanin. Sunod! Hoy! Dadalang! Kinabatutan siya eh. Alam nyo, ito yung makikita sa morgue, yung video na yun. Next song, biglang liko. Wag naman, gusto ko safe lahat ng kumag sa mundo kasama ko. Sunod, what the sa puwet ba ito? Saan to lang gagaling? Saan lalabas ang iyong sanggol? Una ba puwet? At least alam mo na pag lumaki yung sanggol, alam niya lagi kung saan siya nang galing, di ba? Kita niya agad. Paano nangyari yan? Anong AI to? Doble cara, doble kaha. Sunod? Lahat na lang mabait eh. Ito yung mga tao pag hindi sila nagko-comment sa FB. Yan, nangihina si Satanas. Pag onti nakikita niyang kumag sa feed, nawawala na siya ng gana. Sunod? Oh, happy birthday! Yeah, boy! Oh, tsaka happy na birthday pa! Masusundan pa yan, tay!
Tangi ng comment to. Mamaya si nanay naman. Ang dumi-dumi nyo. Alam mo pag ganito ang pagmamahalan nyo, di nyo na kailangan sumali sa No Not November. Naknang po siya nanay November ka. Imagine grandpa in his prime, man. You must be studied. Kailangan ko na interview kay tatay. Kailangan mapag-aralan ang riz na binuo niya sa taon-taon ng pagmamahal. Ibang tao kasi magaling lang mag-riz pero di kayang panindigan, di ba? So, hanggang slide sa DS, pwede kayang mag-slide sa kanilang puso. Sunod. Tinger Strange. O pala, ano la, season na, di ba? Napagod na ang kanilang mga editors. Sunod. Ito na mga tubig ano. Oh, 150. Gagi. Patapim. Shit. Ganda talaga. Ano sila ba isip ilagay sa mga tumbler? Si Cappuccino Assassin. Yeah boy! Kompleto na! Gusto ng mga bata yan. Ito yung feeling pag yung mga matatanda na laman nila nahihilig ng mga kabataan. Isal pa ka sa merch yan, bibili niyan. Pag natawag, ito may gusto ko ng Cappuccino Assassino. Sunod, Shadow Multiverse Super Typhoon 1. Isa na namang Super Typhoon ang paparating. Ililigtas ko ang mga tao. Damn. Tungkulin ko, protektahan sila. Hanggang kailan ka magtitiis, Sierra Madre? Para mga sa radyo to. Protektahan ka ba din ng mga tao mula sa pagkasira? Anthropomorphic. Wala akong hinihinging kapalit. Ayaw ko silang ipahamak. Hanggat kaya ko silang pangangalagaan, gagawin ko. Itik na hihibang ka na. Saluhin mo ang bagsik ng hangin ko. Ito gusto ko talaga sa mga Pilipino. Gusto nila laging merong emosyon yung mga bagay-bagay na wala naman nararamdaman Sierra Madre. Wala rin naman nararamdaman yung bagyo. Pag pumunta naman sa atin yan, wala yung pake kung may tamaan o wala. Parte lang talaga ng nature yan. Pero sige lang, okay lang. Okay ito para sa mga bata. At least alam nila na, pag may bagyo, alis ako dyan. Lalayo ako dyan. Mas nakakasama sa akin yan. Okay lang naman. Nakakatawa kasi dito, ginawa pa siya AI. Na yung pag video generate to mismo AI, mas makakasama sa kalikasan. Na gusto natin proteksyonan yung Sierra Madre. Okay lang. At least meron mga nag-comment ng amen at God bless sa comments. At least meron kang pinakamamahal mong engagement. Mahirap talaga ang trabaho sa content, di ba? Kaya ko, ipaglalaban ko ang mga nasasakupan ko. One. Damn, body, Sierra Madre body pics. Bakit ang hot ng Sierra Madre? In absolute Sierra Madre. Umalis ka na. Tiba-tiba to sa kabundukan, men. Tiba-tiba to sa sa mga lola nyo. Okay lang, naiintindihan ko naman. Ito may isa pa. Hindi mo ko makakaya, Sierra Madre. Gagawin ko ang lahat para maprotektahan Damn, pahat ng pahat si Sierra Madre. I can. Hindi ako tatagalan na ulat na member. Oh my God, hindi tayo tatagal dito. Basta iingatan din ako. Grabe ka talaga. Sinabi niya yan. Sinabi ni Sierra Madre yan. 100% source ko. Trust me. Trust me, bro. Siguro, kung meron man tayo natutunan sa mga swerteng kumag ngayon, baka tayo talaga ang mga swerteng kumag. Kasi nandyan ang Sierra Madre para tumulong at proteksyonan tayo. Pero hindi siya yung talagang sasalag sa atin. Pero nakakatulong siya pahinayin yung bagyo. Ang daming galit. AI man to. Ang gusto lang naman ng Sierra Madre ay ingatan siya. Pangalagaan, protektahan dahil malaking tulong po pag may ganito bagyo. Tama ka nga naman dyan. Sana alam mo kung ano nagagawa ng AI at kung anong nagagawa nito sa kalikasan. Pero okay lang, at least diba, it's a thought that counts. Hashtag sinabi niya yan talaga yan. Imbes na mag-evacuate, nagawa mo pang mag-AI. POV AI Motherverse. That one trending video sa FB. Ang bilis. Gusto ko yung paggamit itong halaman. Very metaphorical. Hindi mo ako matatalo, Sierra Madre. Nahirap talunin yan. Wala namang contest, wala namang kailangan matalo, walang kailangan manalo. Parte yan ng nature. Importante sa atin bilang mga tao ay mag-adapt at mag-adjust sa kapangyarihan ng kalikasan. Walang nakasasamang bagyo, walang nakabubuting lupa, alam mo yun. Walang connect ang moralidad na yon sa atin. Tayo ang kailangan mag-react dun. Tayo nagbibigay ng emosyon sa kanila dito. Pero okay lang. Sunod, ito naman. Kung kanina may mga maswerteng kumag, ito naman kinumag yung kanilang mga estudyante ng University of San Carlos. Nag-post ka ba kailan ng SB Student Council na School of Business and Economics Student Council. So sumagot sila dito na nag-update na ang USC Admin response to student calls for academic leniency and asynchronous. Meaning, hindi kailangan sabay. Magbibigay sila ng proper na module na pwede nilang i-digest sa sarili nilang oras para, alam mo yun, bawas hassle din sa paparating na bagyo. Since emergency din naman siya. So nagkaroon silang recent joint appeal at syempre, kararating lang din nung Typhoon Tino nung panahon na ito. So ang kanilang response na nag-express din daw sila ng simpatya para sa mga estudyanteng ito. Pero minintay pa rin nila na hindi sila inclined to declare asynchronous classes
classes. Pero 40 days din naman sila nawalan na instruction since the September 30 earthquakes. So ito na yung time para maghabol. So in-emphasize din nila dito na need na i-resume face-to-face learning, noting that being on campus would allow the Carolinians to reconnect and support one another. Pero kailangan natin supportahan ay yung mga estudyante. So sinabi nila dito na 40 days naman na tayo nawalan ng klase, i-push na rin natin itong pagbabalik ng klase ng Monday, which is today, ngayon nire-record November 10. So nag-post nila dito na sinabi nung November 7 na yung classes daw ay mag-resume on Monday. Ito yung before pumasok yung bagyong Uwan. So paparating yung bagyo na super typhoon dito sa Pilipinas. So humingi sila ng academic leniency, meaning bigyan pa ng onting leeway, bigyan pa ng onting hinga yung mga estudyante para mapunan yung kanilang mga deadlines, kanilang mga requirements, o kanilang mga assignments. So sinabi dito ng Dean, in-advise din siya ng mga department chairs to instruct yung faculty to provide academic leniency and necessary adjustments for students affected by the typhoon. So in-acknowledge naman nila na importante naman daw yung oras at recovery dun sa mga tinamaan. Pero the Dean also emphasized the need din daw ng i-consider ng mga estudyante na prepared sa face-to-face classes na i-resume yung regular academic na activities nila. So sinabi nila na pwede daw sila mag-avail ng kanilang counseling services, but kailangan ko ng counsel kung sinasabi ko kailangan ko ng tulong, di ba? So sinabi dito na following the appeal submitted earlier today by the SBE Student Council, the SBE Dean responded after consultation with the department chairs and assistant chairs. Face-to-face classes will proceed on Monday, November 10. Dapat sinama mo na rin yung aking Secret Lab chair in accordance with the memo released by VPAA earlier this week. So syempre, nag-viral ito at nainis sa mga estudyante ba't inuna pa ang pag-aaral kung wala nang mag-aaral pag tinangay na sila ng bagyo o nagkaroon ng mga leptospirosis at kung ano-ano pang problema. Pero sa kabutihan pala, nagising ang kanilang utak at nakalog ng social media din dahil nag-post na rin sila doon sa appeal ng student council na ito na may suspension na ng classes. Congrats! Abo, hindi pala gawa sa plastic ang mga estudyante. Lumulutang ba talaga sila pag baha? So bilang galing sa UST, naiintindihan ko yan. So, nagsabi na sila ng memo. Following the memo from the Office of the President declaring the suspension of classes on November 10 and 11 due to the expected impact of Super Typhoon Uwan. Alam mo naman pala natin mga lumilipad doon sa sa hangin o kung ano-anong gamit ng bahay. Meron palang bagyo. Regular face-to-face classes will resume on Wednesday, November 12. The university once again reminds departments and faculty to extend consideration and flexibility to students who may continue to experience challenges or be unable to attend classes. Kayo nagsabi noong una na wag nagkaroon pa nag-usap pa kayo ng mga upuan diba? Ng mga chairs. So okay, ba't bigla nag-backpedal? Pero I think ito nagagawa pag ang mga tao ay marunong mag-voice ng kanilang nararamdaman o ng kanilang naiisip. Pag nag-voice sila ng kanilang boses, tinagalog ko lang, online. Ito yung sinasabi ko sa inyo na puro ka na naman daing sa internet. Ito yung matutulong mo. Ito yung pwedeng mangyari na pwede mo rin ma-overturn na isang desisyon. Baka kasi di nila nakikigets, baka sa kanilang mga kotse, di ba, mga kumikita yung mga yan, mga faculties yan, mga di yan, malaki ang pera dyan, di ba, kumikita naman din sila. Pamayan sila mga kotse, may malapit ang kanilang mga pinagtitirhan. Ibang-iba pa rin naman pag sa mga estudyante na sumasakay ng jeep, nagko-commute, nag-aantay sa pila. Habang nasa pila, pwedeng maulanan. Kung maulanan naman sila, baka tangayin na sila na malalakas na hangin, mababawasan pa ang klase. Mamimiss mo pa siya. So, at least ito, nagkaroon tayo ng good ending at nalaman nila na ang mga estudyante pala ay hindi gawa sa styro at lumulutang sa baha. Proud ako sa inyo at buti nag-update din itong student council sa mga nangyari. Sinabi nila dito na para din daw i-address yung mga fluctuation ng comments kasi nagiging toxic na daw, na mga estudyante rin sila. So, wag naman sila ang pagbuntungan ng galit kasi sila naman din naman ang nakikipag-usap doon sa mga faculties at doon sa University of San Carlos na administration sila nakikipag-usap para i-balance yung needs of the school tsaka yung needs of the students. So, we would like to humbly request for your kindness during this vulnerable time. Sila talaga naghahabol. Alam naman natin na yung mga earthquakes na hindi naman pwedeng, diba, habang buhay tayong hindi gumalaw, kailangan nila. Pero nagkataon din naman na kailangan talaga na extra pa na buwelo ng mga estudyante kahit kailangan din nilang humabol din ng klase. May perfectong balance din naman dyan. Mahahabol din yan sa takdang panahon. Pero yun nga, ano pa nga habulin natin mga curriculum at mga assignments kung yung mga estudyante ay hindi na rin natin na ihabol. Kasi literal nabawasan na yung laman ng klase. So yeah, at least good ending, good job sa University of San Carlos at sa SBE Student Council. Munti ka na maging kumagang school, buti na lang sinuwerte ang mga estudyante. Same world but different situation. Estudyante rin siya.
Kaya pag sumasakay na estudyante nakakahiya, huwag ka mahiya. Walang nakakahiya basta gumagawa ka ng maayos, na legal at tama. Kung kaya mo pagsabayin yan, men, mas maswerte ka, hindi ka kumag. Maswerte ka. Kaya proud ako sa'yo. Sana pagpatuloy mo yan. Alagaan mo sarili mo kasi syempre mas kailangan mo na mas maraming oras na gising ka. Mas maraming oras para gamitin yung katawan mo. So, lagi ka uminom ng mga vitamina, matulog na maaga, lumayo sa mga bisyo ng mga bodies. Diba? Hayaan mo yung mga maswerteng kumag na yan. Pagkakaroon ka din ng sarili mong oras, proud na proud ako sa'yo, Kaloy. Good job. Tuloy mo lang. Ibang tao, kumag na nga, sinwerte lang. Ikaw hindi. Hindi ka kumag at maswerte na ganyan ang mindset mo para sa buhay mo. Malayo mararating mo. Jollibee. I mean, what is this behavior? One piece, two piece. Hindi ko kakayanin pag two piece, men. Dumi-dumi nyo. Yan ang nagagawa ng Nonat November sa inyo. Sunod. Yan ka na naman eh! Palibasa kasi alam na alam Maswerte ka rin. Maswerteng, hindi ko, mas sinaswerte ka ba o Hindi. huling hinga mo na ba? Medyo, yung siko niya nasa lalamunan na no is. Ay, kala. Umiikot na ulit yung mundo ko. Leche, sunod. Ano to, FTTM. Not a man hater, pero gusto ko na hybrid na boyfriend. Yung kakausapin ko lang ng 10 PM every weekend kasi both busy kami sa buhay. Pero committed like kami. Pwede. May mga tao gumagana to, mga long distance. Meron din yung mga hindi mayap masyado. Like, okay na sila mga simple update. Basta siguraduhin mo lang na ikaw lang talaga kausap niya na gano'n. Baka gusto lang niya maging low-key lang kayo kasi gusto niya mag full effort para sa mga ibang mga body. Feeling ko yun talaga ang maswerteng kumag pag ginaya mo yun. Dapat same wavelength kayo at napag-usapan nyo to. Hindi out of nowhere. Hindi pa kausapin lang ng weekend kasi sa Monday, si Cheryl, sa Tuesday, si Rilche, si Wednesday, si Irene, yun isa-isa mo na, diba? So, pwede hong mag-apply. Pwede naman, dapat naman talaga pareho kayo kumikita at pareho nyo kayang tustusan ng sarili nyo Kasi ang pera ay para sa kahit anong tao. Kahit wala kang relasyon, kailangan mo ng pera. At kung umaasa ka dun sa isang tao, tapos biglang kayo nag-break o biglang kayo nag-away, kawawa ka kasi kailangan mo ng pera para magpagalaw ng mga bagay-bagay. Bills, mga bakasyon, mga gastusin, mga responsibilidad, importante sa lahat yan. So, G ako dyan. Basta, nag-usap kayo hindi out of nowhere. Kung hindi masyado ka maswerte, kumag na. Saan ang galing H? Sarad. Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. Love ko na. That's £200 for a family of Kumag na tinamaan ng swerte. Mocha, mga gusto na Nonat November. Ano to? Hindi! Ayoko! Wag! Pigilan mo ako! Lebron! Pasaan mo ako ng magandang gun. Nope. Kamakinig dyan. First time, panood ko to, panoorin nyo to yung lagi nag-freestyle siya, man. Okay, ito is News 5. Cameraman si Sir Mac Ortiz ng News 5. May nag-freestyle siya ng isang report on the fly. Sabi ng isang newscaster, like, sabihin mo lang sa akin na parang tagiinuman lang tayo. Malakas pa rin yung hangin, tapos kasagsagan nung bagyo, meron pa rin tayong mga kapatid na inaayos yung kanilang mga bahay. Ngayon sasabi ko sa inyo, ang hirap niyan. Kasi pangalawa ko sa kurso yan, journalism. Ang hirap niya mga ganyan, yung mga on the spot. Subukan nyo lang. Like, kung gusto nyo lang mag-gets kung gaano kahirap yung mga ganyan, topat lang kayo ng isang salamin. Tapos, magbigay lang kayo ng mga, siguro, 5 impormasyon sa isang bagay. Trivia. Kunyari, sabihin natin bigyan mo ko ng 5 trivia tungkol sa Chocolate Hills. Basahin mo siya. Tapos, sabihin mo siya ng sarili mong words sa harap ng salamin. Kung ilang beses ka magsa-stutter, hindi ka makapag-isip, ganun siya kahirap. Isipin mo ginagawa mo to ng live ng mga taong alam mo yun, di alam na ganun pala kahirap pero ang lakas man lait, lakas man kumag kasi sila yung mga kumag. Yung mga taong maraming mapanakit na mga comments sa social media, yan yung mga taong onti pa lang ang napapatunayan kasi di nila alam proseso na para umakit ka sa mga pinakamagagaling, sa mga pinakasanay, sa mga pinakaalam yung kanilang mga ginagawa. Kinailangan nila umakyat pa isa-isa. Kinailangan nilang makita na sila ay hindi pa magaling sa isang bagay at sa ibang tao masakit yun. To the point na hindi na nila kayang ipagpatuloy yung ginagawa nila kasi sobrang sakit malaman na mahina o hindi ka pa magaling sa isang bagay na yun. Pero paano ka gagaling kung hindi ka magsisimula sa wala? So proud ako sa mga tao na nagsisimula ng ganito na open sila sa kritisismo, open sila na magsubok. Proud ako sa mga yan. Kaya proud din ako doon kay Kuya kanina. Habang kasagsagan nung bagyo, tinulungan ng Bureau of Fire para matanggal yung nakaharang doon na poste.
Teka, Mac, just to be clear. Parang may Halo secret dyan, ho. Kasi ano yan eh, parang live to, di ba? So isipin mo na lang yung mga to kumpara sa aming mga YouTubers o sa mga social media content creator. Iba yan yung mga pupunta talaga sa labas. Nag-i-effort lumabas. Mas bilib ako sa mga yan kaysa sa mga hindi daw bias sa mga journalists na magpo-post online na kanila mga opinion sa mga ganitong topic. Pero hindi naman sila lumalabas. Hindi naman sila talaga pupunta at nagkakayod para makuha yung ganong klase informasyon, di ba? So ibang-iba yung level nila kumpara sa amin or sa mga bayad na political ng mga content creators dito. So kudos sa kanya. Binata na yung nakita ko ito dati. Every time lang meron tayong NNN, merong ganitong post at nawawala rin siya eh. Kahit hinanap ko na to before para masama eh. Dati sa yung unang video. Ngayon pa siya lumabas. Kaya ito yung nagbubook na binata na yung card sa SM kaya di mo na siya makontrol. May sarili na siyang decision. Bakit? So kailangan mo mag-control para magkaroon ng karelasyon? Mahina kang nilalang, mahina kang kumag. Sunod. Girls with good. Ay, nakita ko to yung kaila Irene. Ang naging ending ata nito, itong dalawang to, pareho din sila nagloko. So parang wala lang din. So unang nanalo sa gaslighting tong lalaki to sa isang babae in the history. Strongest kumag of today. Talo niya ang history ngayon. Eto, nakita ko rin to. I think dito ko na rin tapusin. Ito yung post ni Josh sa iCyclone. Para siyang parang typhoon chaser or cyclone chaser na naghahanap sila at hinahabol nila mga cyclones at mga typhoons. Uso rin to sa Amerika. Mga nag-hunt na mga ganyan. So nag-post siya tungkol sa ating kamakailan na mga bagyo na malakas dito na many folks are posting misinformation about the Sierra Madre Mountains in the Philippines. Let me set the record straight. The Sierra Madre chain weakens typhoons after they make landfall on the east coast of Luzon. These mountains do not protect the east coast of Luzon, which regularly experiences some of the strongest tropical cyclone impacts in the world. At marami din sa ating mga kababayan ang nasaktan dun sa word na do not protect. Pero syempre, yung asterisk kasi, di ba, open-ended siya. Ano ba siya? Emphasis ba siya? So, di ba, ano na to eh, more on ano lang to, semantics na lang to at parang kung paano mo babasahin na isang bagay. Ang gusto lang sabihin to ni Josh ay hindi si Sierra Madre ang parang punot dulo ng proteksyon ng Pilipinas. Na normal lang naman na pag ang bagyo ay tumapak ng patag sa kapatagan, humihina na siya. At makikita mo sa video na ito. Makikita mo dito na humihina siya habang tumatapak siya. At normal to, siyensya to, science-based to. Pag umalis na siya ng dagat, humihina na yan. Ngayon, iba kayo iniisip lang kasi ang tao, yung Sierra Madre, kahit kailangan natin proteksyahan yan, hindi lang din siya yun. Kailangan siya as part of the whole land na pang-protekta sa Pilipinas. Yes, importante at maganda pa rin naman na lahat ng efforts about sa mining, mga sumisira sa ating mga kabundukan, na ipagpatuloy. Importante. Siguro yung gusto lang niya ritong sabihin ay hindi siya parang sangga. Okay? Kasi tatama pa rin eh. Kung baga magbibigyan ko rin siguro analogy dito, pag sinuntok ka ni Pacquiao, tatama pa rin yung suntok eh. Pero dahil sa Sierra Madre, dahil sa kapatagan, yung siko hindi natatama sa mukha mo. Alam ko violation yun sa boxing, pero yun yung pinakamalapit na kaya ko ngayon, okay? Pabigyan nyo na galing kami brown out eh, diba? Ito na lang ang mabibigay ko. Hanggang dito lang kaya ng kapasidad ng aking utak. Magpasensyahan nyo na. Pero hindi naman siya that deep na gusto niya sabihin na hindi kailangan yung Sierra Madre. Pero yun nga, para maging scientific basis lang siya, maging mas accurate pa. Kumbaga tama naman eh na positive ang tingin natin Sierra Madre. Pero ano pa, pinapalit pa niya yung circle, mas pinapa-pinpoint pa niya na hindi sinasangga ng Sierra Madre yun. Pinapahina niya pagkatama no. So mararamdaman pa rin ng mga tao yun. Kailangan pa rin ng mga tao doon magsilikas, maproteksyonan, mabigyan ng tamang preparasyon, yung mga ganun bagay. I think yun lang yung gusto niya i-open up dito kasi nag-viral na inis sa mga tao. Ano sinasabi mo na hindi pinoprotect ng Sierra Madre? Sabi ng lolo't lola ko, sabi ng mga at sinabi din ito ng Pag-asa throughout the years na ang Sierra Madre hindi parang panangga doon sa mga dumadating na mga bagyo. Kailangan mo nang tumapak ng bagyo at pagkatapak ng bagyo, masakit yun. Tatamaan talaga yung mga tao doon at yung mga kabahayan. Doon pala siya magsisimula humina. Kasi feeling nila para tumatama sa pader ang mga bagyo. Hindi. Unfair yun para sa mga tao nakakaranas ng mga bagyong dumadating sa lugar na yun. At okay na rin siya kasi mas viral to. Ang Pag-asa din naman lagi nagbaviral para magbigay ng mga ganitong klaseng points. So okay lang din sa akin na nagkaroon ng parang gray area na hindi yung tingin na ibang tao na sinabi niya na hindi ito na proteksyonan versus mga tao na gets to at least na pag-uusapan. At mas over the years ay mas na pagdo-double check at mas na-update pa kung paano natin tinitignan itong mga yamang dagat at yamang lupa natin. At doon tatapos sa ating memes ngayong linggo. Sana ay okay kayo, ingat kayo palagi sa mga maswerteng kumag dyan, hindi kayo laging saswertehin. Pag-ingat kayo, bumili kayo ng mga dilatang kailangan nyo pag may mga bagyo, paparating, yung mga malalakad dyan, ng mga malalayo, i-double check nyo kung pwede nyo ipamove muna sa mas maganda pa mga araw, gawin nyo, diba? Safety nyo ang aking iniisip. Huwag nyo kalimutan like, share sa mga swerteng kumag nyo friends, huwag nyo kalimutan subscribe. Paulo lang mamaalam. Sure.